Nauna to siya pag-prepare sa manok ni Mama Dear. Ato siyang gunting-gunting ano pinong-pino. At hindi siya mag-display na nato kapinangga si Mama Dear. Dili ta gusto nga madugay siya kaon din mo nang hinanggan hinahinay gunting-gunting inanara siya. Then i-mix siya na ko balik sa Pyrex. Then karon taod prepare na siya ready for lunch na. Daan kami ng luwa. Manamig paniod to, nagpa-protest na kintay si Mayora. Kamerang tulo kaya masarap kada na magpanagtaas. Ito pwede nyo rin. Ano gitawag nila ang bonding moment sa mga friendship? Kaon lang. Kaon na, nagtalang may... Ako umili. Ang tinanggal ko. Ang nunang ko. Sa ating... Dito. Nunang. Nilaan ko dito. Nunang. Ano ba ito niya? Pindihan na dyan eh. Ang mga sa pinto sa tatak. Nunang na lang. Ano may kanseros? Mana pa ko ay nag chocolate. Mga dinaginato na ba? Basta mahalon na lari na kayo mahilit no? Basta mahalon mahilit na Nagpapa lagi ko dito. Tisper ko pa dito. Wala kay kulay. Bukan ka Joy eh. Ang gapo ng odas. Maugas na doon. Hindi naman linis. Ano pa ba? Tanda na yan ba? Ako nang kuha ng kutsa. Wala ko sa dyan ako nilaban. Then, mo na to kaganina, di ba? Nag akong gilaban ang kuan or gilugasan ako ang wheelchair ni Mama Dear. Then, sakto na rin kaon kay super kainit sa gawas. Then, si Mama Dear hapit na siya mo. Sakit na ako. Ako man na siya kaon. Din ako na siyang paling balik sa wheelchair. Pagkakit na kaya, manana na siya. Manang ako na siyang kuha. Ako na sa taas. Kay karon to daw paling ko si Mama Dear sa bago niyang hinugasan ng wheelchair. Mo na padong nako sa sulod. Mo na mo sulod karon. Super. Inana na siya. Padong nako sa taas. Yan na ala. Mingaw ang laundry. Namaway ang mga tao. Yara. Padong nako sa taas. Oops. Arsa ang wheelchair. Arsa. Then padong nako sa kwarto ni Mama Dear. Amot noon sa nakasama Dear noon sa kayatang may maabtan niya karon. Muna siya. Hello Mama Dear. Welcome to the room of Mama Dear. Super kainit tay. Ay. Uy, Mama Dear, what happened to you? Ako sa Mama Dear sa iyo. No, what happened this one? Oh my gosh. Hello everyone. It's already 4:30 in the afternoon. Mama is already wake up and then she's there sitting in the chair. And I am here just laying down, take some rest. We already talked with my family in Philippines, and as of now, I'm sure they are already sleeping. Then that's why I will be here just keeping to Mama. This is what I am doing every day. If Mama is not sleeping, then I will be here sitting or just like same like this. Then after a long day, I finish everything, and before this day end, thanks to God that I survived. I'm in good health. Then I am also wishing that all of you are all okay, especially my viewers and my subscribers. But by the way, before I will end this video, I just want to
to invite my viewers who are not yet my subscribers to please subscribe, comment down, and I am willing to accept all what will be your comments. And if you want, just do comment. Kung na may gusto nga ipabuhat na ako, or questions, asking questions about my work here. This is it. That's why I'm so much blessed and lucky to have this family who are very good, who are kind, because as we all know, not all OFWs are not in good conditions. They are too much mama, they're having too much work in the house where they are working, unlike us here. Then that's why we are very much lucky. Hey, bye bye again. Thank you for watching. Be safe and have a nice day, everyone. Keep safe. Please, again, subscribe and like and comment. Bye bye.